Alright, I'll go inside. Wait, is this blood? No, it's just rust. Okay. Your epic trait. Use it to quickly navigate the island. Good. A weapon and a shield against your foes. Your respawn point if things go wrong. Interact with the items around the caption. Ay, naджibado na data. Okay. Kita ang kita intay ayam ni King. Tap na lumatin naghanga maperdi. Di pa yung ayam na ni King. Ano siya pagkakawan? This is a laser? Oh, gunning platform. Quick to aim. Use your action input to fire gun when creating a jam. Overuse. All guns have infinite ammo. I like it. New guns can be earned additions. Good. Bam. Bullseye. Wait. Hey, freaking hell. Oh. Okay. Train health. 100%. Pineapple! So we can upgrade it. Okay. Karuwar ko pa ilaan. Hello, good evening to all of you guys. Welcome to my live stream. I'm done live streaming on other apps. So now I'm live streaming here in YouTube. So I go to wash my face. I'll be back. Okay, give me 5 minutes, guys. I'll be back. I will go wash my body. So very deep. Back it up. Hold on.
Hello. Hello guys. Thanks for visiting my live stream. I didn't expect it to come there. Please stay in my live stream, I'm okay? pretty fast, but he's chasing me. Yo, I'm like over the Minecraft chest. This sucks. Help! Is he? He's still alive. He's shooting me again. Ow! I'm gonna, bro. I have a flamethrower. I am not afraid to use it. I can't believe he's still chasing me. No, you already did shoot me. Bro, I do that. Oh, he's still here. You. Ito nakawaranda nila. Pidutin yun. Okay. Go. Okay, alright. Oh, die! Alright, now back up. We gotta run over. You're going down, brother. Oh, wow, wait, I hurt myself. Die! Oh, he popped! Let's go! ma-open This is not the way you're supposed to, I don't know, initiate combat, I don't think. But, it worked. So, what, I mean, let's Nagsasaro mo tayo download na. Is there another, oh, here we go. Another required and another unmet, so we Tigas can ng ulo stay mo on the right. So I think, yeah, we just go around the outside, stay right at every one, we'll hit all the requireds, and then we'll start going to the, let's dispose. Alright, looks like, it's heading the wrong way again, so we'll just jump out here, swap the switch. Sumunod na ka lang sa kapag namin. Okay, kung mga What? Yung Is that Charles? That sounds like a runaway rogue. Hindi ako kumagpinaman ko dito gamit ko ang amin. Get started. Alright, ready. Let's go. What do you got, Charles? I knew it! Bro! Get out of here, Charles! Ano, baka nagsumsumbat mo na yan, Joy. Bro, there we go. Look at him. There we go. Dalawa yung chocolate mo. Continuous damage. Let's go. This is working. No. Hindi ka lang ganun ba yun? Down. Bro, you gotta be very careful. So he doesn't attack when he doesn't come up on you too much when he's taking damage. Go over me. Yeah. Get out of here. I knew you were coming. Alright, that was way easier. And well, Eugene wouldn't have died this time. Wait, where am I? Hold on. I think I've gone. Oh no! Hey. Charles, you idiot! Gotta go back. What if they can like switch weapons and need to fight? You know, Nya to'y Joy, nalabaan dagitoy. because they have Kay panjipan pantim, kalat-kalat dito. better.
Paparurot story. Dito sa Papadudot Story, may nagmamahal sa'yo. Papadudot Story. Nagtigdaman nun. Tak lang. Na. Amang. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagtataguyod ng anak ay isang tungkulin para sa mga gustong maging magulang. Kaya nga may iilan na gagawin ang lahat kahit mapalayo man sila sa kanilang mga anak upang maibigay lamang sa mga ito ang kanilang pangangailangan. Ikaw kabarangay, ano ang handa mong isakripisyo para sa mga anak mo? Dear Papa Dudut, hindi lang mga ilaw ng tahanan ang handang magsakripisyo para sa kanilang mga anak, kundi maging ang mga Kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. lahat po tayo ay deserve ng kapatawaran. Pero di lahat ay deserve ng second chance. Kaya nga pag binigay ang mga ito sa atin ng taong mahalaga sa atin ay huwag na nating sasayangin. Ikaw kabarangay, may tao ka bang pinatawad at binigyan ng ikalawang pagkakataon? Dear Papa Dudut, magulang ang dapat mag-alaga at magprotekta sa kanilang mga anak. Lalo na kung ito ay inaapi ng ibang tao. Pero minsan ay magulang din ang dahilan kung bakit nasasaktan ang isang anak. Sa paraan mang yon, ng sugat sa balat na kalaunan ay maghihilom din o sugat sa puso na kahit kailan
ay hindi na gagaling pa. Yun po kasi ang eksaktong karanasan ko sa aking tatay. Pero hindi naman ako yung klase ng anak na nagtatanim ng galit sa magulang dahil masama pa rin yun. Kaya nga, nililibang ko na lamang ang aking sarili para makalimutan ko ang sakit at hinanakit ko sa aking tatay. Lalo na nung araw na nawala si Nanay Papa Dudut. Pero bago ko umpisahan ang kwento ko ay gusto ko muna kayong batiin ng isang mapagpalang araw. Ako po si Roxanne, 31 years old at nagtatrabaho bilang chef sa isang hotel dito sa Manila. Meron na po akong asawa at isang anak at sa kasalukuyan ay kasama ko rin sa tinitirhan namin ang Daddy Gino ko. Malaki ang galit at tampo ko sa kanya na nagsimula noong araw. Pero ngayon ay napatawad ko na siya. Gusto ko na lang bumawi sa kanya at iparamdam na narito lang ako bilang anak niya. Sa katunayan ay naging libangan na rin namin ang makinig sa programa ninyong Barangay Love Stories. At lagi kaming nagpapalitan ng puro-puro kada may napapakinggan kami na tumatahimik at tumutusok sa puso namin. Lalo na kapag story yon tungkol sa pamilya. Tapos ay doon siya nagka-idea na what if subukan ko raw sumulat sa inyong istasyon. Matagal-tagal ko rin pong pinag-isipan kung ipapadala ko ba sa inyo ang aming kwento. Pero sa uli ay gusto namin na may matutuhan ang mga kabarangay natin mula sa mga karanasan namin, Papa Dudut. Magsisimula ang lahat noong 18 years old ako. Tubong Occidental Mindoro ako at doon ako pinanganak at lumaki. 5 buwan pa lamang ang nakakalipas nang mamatay ang mami ko dahil sa breast cancer. Bago yun ay 2 taon din siyang nakipaglaban sa naturang sakit. Solong anak nila ako ni Daddy. Hindi naman kami mayaman, may kaya lang, kaya kahit papaano ay may maayos kaming bahay na natitirhan at nakakapag-aral. Allah, saksak na saksak. Nagkapalit na grocery store na pinapatakbo ng mga magulang ko. Pero nung nawala ang mami ko ay si Daddy na lamang ang mag-isang nag-manage noon. Kaya lang ay unti-unti yung nalulugi na. Papa Dudut. Dad naman eh! Hindi kita tinuro sumagot ang pabalang sa akin, Roxanne. Hindi ko naman po kayo sinasagot ng pabalang. Sinabi ko lang yung feelings ko. At hindi po ako masaya na meron na kayong bago eh kamamatay pa lang ni Mami. Ayusin mo yung tono mo, nako. At doon makapagtimbi. So, paano ka mamatay? 5 buwan na siyang wala. Matagal na yun. Panahon na para maghanap ako ng iba. Ha? Ano po? Hindi ko na uulitin yung sinabi ko. Pambihira. Matagal na pala sa inyong 5 buwan. Dad, kahit sabihin natin na 2 taon nang patay si Mami, hindi pa rin dahilan yun para palitan mo siya kaagad. Hindi ko pinagpalit ang mami mo. Pero ang magagawa ko? Wala na siya. Patay na siya. Hindi na natin siya kasama. Sa hindi na siya mabubuhay kahit ano pang gawin natin kaya ano ba problema mo sa pagkakaroon ko ng bago? Hindi lang ako makapaniwala na magkakaroon na kagad kayo ng bago. Kala ko kasi nagluluksa pa tayo eh. Pero mukhang nakamove on na kayo. Nagluluksa pa rin naman ako pero naisip ko kailangan pa rin natin magpatuloy. Alam naman habang buhay tayo magluksa sa pagkawala ng mami mo, hindi ba? Hindi naman kailangan habang buhay pero masyado pa pong maaga para palitan niyo siya. Anong maaga dun? Dapat ba may schedule pag-aasawa ko? Ewan ko sa inyo. Gali mo ha? Saka para sa kalaman mo, nagluluksa pa rin naman ako. Nagluluksa pero meron na kagad kayong iba. Sana man lang pinalipas niyo muna ng mag-1 taon si Mami bago kayo naghanap ng kapalit niya. Hindi ko pinalitan ang mami mo. Siya pa rin ang unang asawa ko. Siya pa rin ang nanay mo. Yung babaeng minahal ko at pinakasalan. Pero wala na siya. Siguro naman hindi na siya magtatampo. Sakali naghanap na ako ng iba, hindi ba? Hindi na nga siguro kasi patay na siya. Pero ako ba hindi niyo man lang naisip? Sana iniisip niyo man lang yung mararamdaman ko. Iniisip kong nararamdaman mo.
Kaya ako naghanap ng bagong mami na mag-aalaga sa'yo, na. Alam ko kasi na hindi kita maasikaso. Dahil busy din ako sa tindahan natin, kaya... Pero sana tinanong niyo pa rin ako. Sana hiningi niyo pa rin yung opinion ko. Kala ko pa naman mahal niyo ako. Mahal nga kita. Mahal niyo lang yung sarili niyo. Roxanne, sumusobra ka na, ha? Hindi na ako natutuwa sa mga sinasabi mo sa akin. Baka nakakalimutan mo, tatay mo pa rin ako. Hindi ko naman po yun nakakalimutan eh. Alam ko naman po na tatay ko pa rin kayo. Kaya nga makinig ka sa akin. Sigurado ako magugustuhan mo yung bagong mami mo kasi mabait siya. Mapaparabit ka sa kanya kagad. Ibig sabihin may plano na po kayong patirahin siya kasama natin dito sa bahay? Oo, meron na. Dad naman! Ang bilis naman nun! Pasensya ka na kung masyadong mabilis ang lahat. Ako naman yung nag-offer sa kanya kasi nga magulo raw to sa kanila. Lagi siyang stress at umiiyak pag nagkikita kami. Kaya gusto ko sana na palipati siya dito sa atin. Alam po ba niya na may anak kayo? Oo naman. Nakita na nga rin niya yung picture mo kasama yung mami mo nung nabubuhay pa. Sabi niya, ganda mo nga raw. Kamukha mo raw yung mami mo. Sa totoo lang, excited siya makita at makilala ka. Marami kasi ako nakwento sa kanya na magaganda katangian mo. Kaya umaasa ako na magpapakabait ka pag pinakilala ko na siya sa'yo, anak, ha? Huwag mo ko ipapahiya. Opo, Dad. Basta lagi mo lang tandaan na ginagawa ko to kasi mahal na mahal kita. Nakikita ko kasi na lagi ka malungkot at umiyak simula nung nawala ang mami mo. Kaya naisip ko baka kailangan mo ng bagong mami. Yung mag-aasikaso sa'yo at mag-aalaga para hindi mo maramdaman na nawalan ka na nanay. Kaya ko naman po yung sarili ko eh. Hindi ko kailangan ng bagong mami na mag-aalaga sa akin. Alam ko, pero hayaan mo kung gampanan ko pagiging tatay ko sa'yo. At yun nga yung hanapan ka ng bagong mami. Ni sa hinagap ay hindi ko naisip na magagawang ipagpalit ni Daddy si Mami ng ganong kabilis. 5 buwan pa lamang namatay ang nanay ko pero meron nang ipinakilalang ibang babae ang tatay ko. Masama ang loob ko kasi pakiramdam ko ay kinalimutan na niya ang mami ko at binungisan lamang niya ang mga alaala nito. Akala ko pa naman ay mahal na mahal niya ang nanay ko kasi yon ang nakikita kong turingan nila noong buhay pa si mami. Pero mukhang nagkamali ako, Papa Dudut. Pero pinaliwanag ko ni Daddy para sa kapakanan ko. Bagay na hindi ko nagawang kontrahin ng mga panahong yon, Papa Dudut. Hanggang sa dumating yung araw na tuluyan ng binahay ng tatay ko si Normaline, ang babaeng ipinalit niya kay Mami. At pinilit nila akong tratuhin siyang parang nanay ko. At kahit ayoko ay wala na akong nagawa dahil hindi naman ako pinalaking bastos ng mga magulang ko. Kinausap din ako ng mga tiyahin at tiyuhin ko sa side ni Daddy na hindi naman daw masama ang ginawa ng tatay ko. Patay na raw ang mami ko nang dumating sa buhay namin si Normaline. At baka hindi raw kaya ni Daddy na mag-isa kaya naghanap kaagad siya ng makakasama sa buhay. Sa isip ko ang unfair kasi nandito naman ako na anak niya. Pero baka ganun talaga. May mga pangangailangan siya na hindi ko mabibigay. Sa totoo lang ay mabait at responsable naman ang daddy ko kaya hindi nagtagal ay umamo ulit ako sa kanya. Sinubukan kong tanggapin si Normaline sa pamilya namin kaya lang ay nagkaroon ng problema. Papa Dudut. Ano ba naman tong picture na to? Ang pangit! Dapat dito sinusunog, tinatapon o tinatago sa baul eh. Ano pong ginagawa niyo sa mga picture ng mami ko? Ha? Nililinis ko lang. Maalikabok na kasi, kaya pinupunasan ko lang. Medyo allergic kasi ako sa maalikabok. Hindi po yun ang narinig ko. Sabi niyo, pangit at dapat nang sunugin o itapon na lang yung mga picture ni mami. Eh, narinig mo naman pala eh. Nagtatanong ka pa. Inaano po ba kayo ng mami ko? Eh wala na nga siya, di ba? Pansin ko parang gigil na gigil kayo sa mga gamit at alaala niya. Ay, napansin mo rin pala. Pero mali ka, kasi di lang ako gigil na gigil. Galit na galit pa ako. Wala na nga siya, pero masyado pa rin siyang atribida sa pamamahay na to. Bakit kasi di na lang iligpit mga picture niya? Pakiramdam ko tuloy nakatingin siya sa akin tuwing
nandito ako sa sala? Hindi niyo po gagalawin ang mga picture ng mami ko. At bakit? Pamamahay ko na rin to para sa kaalaman mo, kaya may karapatan na ako. Ano? Kailan pa kayo nagkaroon ng karapatan dito? Tinatanong mo ba talaga? Bobo ka ba o ano? Naturingan kang nag-aaral pero di mo naman ginagamit utak mo. Siyempre, nagkaroon na ako ng karapatan sa bahay na to simula nang umapak ako dito. Kahit kailan hindi niyo mapapalitan ng mami ko. Hindi ko naman papalitan yung mami mo, no? Nakakahagard kaya ginagawa niya. Saka nakakalosyong magkaroon ng anak na katulad mo. Nakakapagod ka nga si kasuhin sa totoo lang. Ang tanda-tanda mo na pero wala ka pa rin alam sa mundo. Masyado ka kasing in-spoil ng mga magulang mo kaya wala ka pa rin alam. Sabi na nga ba hindi niyo talaga ako gusto. Nagkukunwari lang kayo na mabait sa akin. Sinubukan ko naman magustuhan ka, pero di ko talaga nagawa. At least, magaling ako mag-pretend para hindi ako malagot sa daddy mo. Pero, ay, ikaw talagang panira sa amin eh. Anong ibig niyo sabihin? Pag magkasama kami, lagi kanyang bukang bibig. Naaalibadbaran ako. Lagi niyang sinasabi na mahal ka niya, na proud siya sa'yo, at kung ano-ano pa. Ni Papa. Pakiramdam ko, di na tuloy ako mahalaga sa kanya kasi puro na lang ikaw ang laman ng isip niya. Malamang, daddy ko siya eh. At saka, bakit niyo naman naisip yung bagay na yan? Eh kayo nga yung karelasyon niya. Hindi naman ako, di ba? Anong sinabi mo? Napakabastos mo. Hindi ako bastos. Kayo yung bastos kasi nagagalit kayo sa akin ng walang dahilan. Tapos binabastos niyo pa yung alaala ng mami ko. Gagawin ko ang gusto ko kasi bahay ko na rin to. Ano to? Kininanan. Ayan. Ako pa rin naman ang nalay-nanayan mo rito eh. Kaya wag ka nang magmatigas. Anong nabibigay ng Shopee? Walang katumbas na saya. Hello, Una Vlog. Everybody's buddy.
sinabihan na naman ni Daddy si Normalin ay sinubukan ko pa rin sabihin sa kanya ang nalalaman ko, Papa Dudut. Pero ako pa rin ang lumabas na masama kahit na concern lang naman ako sa kapakanan niya bilang tatay ko. Naiyak na lamang din ako noong sabihin niya sa akin gusto niya akong ipadala sa Maynila para mag-aral habang nakatira sa tiyahin ko sa mother side. Siyempre, ayoko kasi dahil wala akong alam sa Maynila at ayokong mapalayo sa kanya. Pero kitang-kita ko ang depresyon sa mga mata ng tatay ko nang paalisin na ako sa bahay namin, Papa Dudut. Kaya pumayag na lamang ako dahil biglang bumalik ang kagustuhan kong umalis sa amin. Tumuloy ako sa Maynila para mag-aral ng kolehiyo habang nakatira sa tiyahin ko. Mabait naman ang tiyahin ko at pinato niya ako bilang isang anak. Malalaki na kasi ang mga anak niya at may sarili ng pamilya. Bago sa akin ang pakiramdam na yon. Dahil hindi ko naman ka-close ang mga relatives ko sa side ng nanay ko. Nasa Maynila kasi sila lahat at puro kamag-anak lang ni Daddy ang kilala ko na majority ay nasa Occidental Mindoro. Masasabi ko na kahit malayo ako sa tatay ko ay naging masaya naman ako sa piling ng iba ko pang mga kamag-anak. Kaya lang magkaraan ng isang taon. Nakatanggap ako ng tawag mula kay Daddy na nagmamakaawa siyang uwian ko siya sa probinsya namin dahil iniwan na raw siya ni Normalin at mag-isa na lamang siya. At dahil naawa ako sa tatay ko ay nagpaalam ako sa tiyahin ko na babalik na sa amin. Ang una ay ayaw pa niya pero hinayaan na lamang niya ako. Nangako ako na hindi ko siya kakalimutan at kapag nakapagtapos ako ng pag-aaral at may trabaho na ako ay dadalawin ko siya sa Maynila. Papatudot umuwi ako sa Mindoro at doon ko na lang pinagpatuloy ang kolehiyo. Pero 2 buwan pa lamang ang nakakalipas. May bago dalawang babae na pinakilala si Daddy at hindi nagtagal ay binahay na rin niya ito. Papatudot.
Iman. manage na maayos ng tatay ko. Halos inubos din kasi ni Norman ng pera bago siya iniwan. Pinagpapalagay ito, hinahon ng tatay ko. Mabuti na lamang at may natira pa rin kaunti para maisalba yung tindahan. I feel good. Bukod sa pagiging maluho ay madalas din akong nakaingitan ni Marina sa kadahilan ng hindi ko naman alam. Ilan naman pa kita ko? Sundan na. Samantalang katulad ni Norman, Oh, sorry, ay sorry. sabit na rin siya Kasi bago. malapit ko na ito I feel good. desisyon ni Daddy sa pagpili ng Umalis ka na dito. ipalit sa Ay, ako makaumat ang urupam. kasi sakaling kita Ay, takot katawaan na. at parehong mukhang ginagamit lang siya. Sa kabila ng lahat ay nag-focus na lamang ako sa pag-aaral ko at pilit kong pinapaliwala ang mga nararamdaman kong pagtatakbo sa sarili kong ama na patuloy. Napatuloy papa's girl ako. Mas close ako sa daddy ko kesa sa mami ko. Para sa akin si daddy na ay perfectong ama at wala na akong mahilig pa. Okay siya sa akin. Ay, adi, di ka lang tanong mo nagkaan. Okay na na, nagsakit. Okay na nang patayin nakmutan. Give me mama. Magwisit lang yan dito. Kinuray na mama. Mama? Thank you. Thank you. Kami din dalawa mo. Walang ibang pinagkakakitaan ng daddy ko at ako na yung nakakasa magtrabaho upang bumuhay sa pamilya namin. Noong time na yun ay nakapasok tumakbo ako sa isang restaurant sa lugar namin at nagtrabaho ako bilang cook. Pero hindi naman kataasan ng sweldo kaya gipit na gipit pa rin ang pamilya namin. Oh, ng Diyos. Umalis ka dito. Nainis ako sa mukha mo. Diyos ka.